Hi, Los. Shout out, Los. Morning. Thank you for watching. Thank you for visiting my lab. Naipahinga akong gumanay. Sama mo, oo. Sandali. Ay, sa goma. Yes. Oh. Taklat. Thank you. Papak. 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 Hi, Saki. Morning, Saki. Thank you for visiting. Saki, morning. Follows. Morning and welcome. Thank you. Saki, morning. Hello, everyone. Saki, morning. Hi, Los. Ati Liman. Rambutan teh 50 lah. Habis yun. Walang namimili. Wala na yung viewers. Rambutan teh. Guys. Yes. SMP, hello. Morning. Let's done. I thank you.
Alis ka dyan, alis ka. Ay, mais. Wala. Ano bang malay natin? Sakay na ba tayo? Ha? Alis na ba tayo dito? Google. Yung tayo mo ulit tuloy doon. Yung lang po doon. Hindi na ma'am. Rambutan ma'am. Tubuhan ka lang. Rambutan te. Hi, Will. Kamusta na, Will? Are you okay, Will? Are you okay, my friend Will? Pwede lang sa naman. Guys, patusok sa palike ng aking ano. Minro, gumalaw sa raw. Loy, shout out sa iyo, Loy. Hi, Mark. Hi, Ma'am Prisada. Harang, thank you kaya Elmer sa harang. Thank you so much. Hindi na kayo. Uy, may 3 viewers at 3 thumbs up. No? Hindi natin. Ay, 6 viewers. Thank you so much. Lloyd, thank you so much, Lloyd. Thumbs up, Yari. Ay. Nice ate, mais. Morning po. Pili na kayo dyan. Katuman, Lloyd. Walang pista ngayon dito sa Novaliches. Walang dating ng pista rito. 8 viewers at 8 thumbs up siya raw. Tatay Robin, maraming salamat Tatay Robin. Hi Daddy Los. Yahoo. Daddy Los, hello. You know. Sandaan. 90 lang po. 90 lang. 90 lang. Wala na lang yan, wala din. Marami ng tao kasi pesta na. Nangangay na. Happy Pesta Philippines! Happy Pesta Philippines! Happy Pesta Philippines! Happy Pesta Philippines!
maano ko ang lagita. Ay, bili na ha? Ha? Ah. Ha? O ha? O ha? Bili na kayo ha? Grabe viewers, thank you so much. Top yellow corn ba yan? Opo, yellow corn. Daddy Luz, morning. Opo, ilalaga, Daddy Luz. Yung panglaga po, Daddy Luz. Morning, Daddy Luz, sabi niya, no? Yellow corn ba yan? Yes, Tatay Robin, shout yes po. Daddy Luz. Like and share. Thank you, Barbs. Happy Fiesta dyan, ja? Oh, Fiesta rito. Ay, Sagara, salamat sa akin. Ang persada, tatay. Tay, nabanggit ko kayo. Niya, Mark, Johnny, Idol. Oh? Ano sabi ni Idol na? Idol Daddy Luz. Morning, Nana Jaleta. Love you, Nay. Tusok. Thank you sa tusok. Pagkuha ng kuilo niyan. Pag yung puti, 100. Yung dilaw, 80. Daddy Luz. Maupay. Ano na maupay? Maupay na, no? Maupay na agas ang kahit sa gato. Guys, sikitan nyo yan si Daddy Luz, guys. Napakabait yan. Napin ko muna si Daddy Luz, guys, para malipitan nyo. Wait lang po ha. Pasukin nyo yung channel ni Daddy Luz. Malaki channel yan ni Daddy Luz. Mabait na tao yan. Sipag mag-vlog. Dis na pero yan si Daddy Luz. Masipag yan. Mabait. Mga kawaray, is, walang rambutan. Mayroon na, Will, yung tira ko, kasi nung Sunday pa to, so, yan tumpok, 50 tumpok. Nung Sunday pa, Will, rambutan. Kaya di muna ako nagrambutan kasi medyo matumal. Meron pang English man? Will, tumal. Kaya nag-mais muna ako kasi it's raining. Pag maulan kasi po, matumal ang rambutan. Sabi ko baka makapasyal tayo doon soon. Ay, thank you, Daddy Les. Mga solid kayo. Opo. Kilala naman ako ni Idol. Nakita mo ba, Daddy Luz, yung comment ni Idol sa sa pinost ko doon sa nagbigay kami ng kariton nila Will, Sangkay Matthew, Tatay Robin, Tita Out, B-Boy TV, Don Werdo, at ako. Kaya masaya kami kasi nag-comment si Idol doon sa aking post. Sinare nga ni Idol Japper yun sa kanyang page sa Japper Sniper. Hi Will again. Guys, pasuyo po sa nakapin po si Daddy Luz. From Sword Family. Malaki channel yan. Malakas ka kay Idol. Hi, Crisalda Ben. Wala po kasi ngayon. Will. No rambutan will. It's file only. May rambutan yung file. So very, very tomal. Kaya try to mag-mais. Wrong naman. Matumal din naman. Kala ko mabili. Pero okay lang. I'm fine. I sell my mini business. Oo, sabi ko, sabi ko napanood ko mga vlog nyo. Oo nga. Laki ng views Daddy Luz. Kilala ka na kasi ng mga Sword Family. Opo, pinapili niya po ako noon. Nag-comment siya doon sa yung gamit niya, Japper Sniper, Jeepy Agravante. Nagtanong siya sa akin saan daw niya i-share sa YouTube o sa Facebook. Sabi ko po, sinare naman niya sa Facebook na yun. Pero masaya rin ako kasi napapansin tayo.
Sangkap, Idol Sangkap, Marco. Tagatong disconnect Daddy Los. Tikita mo yan si Daddy Los, nakakain ka. Pag yan si Daddy Los. Kaya siya bigay. Kaya napanood ko rin yung Mariton na lungkot. Hirap na hirap siya dun itulak. Kita nyo naman yung mabuti na lang tayo. Mayroon tayong mga kaibigan sa YT na mababait na tumulong talaga. Kaya, thanks so much na lahat natin kaibigan sa YT. Masarap sa feeling makatulong sa tao. Dikit mo na yan yung yung sagato ko. Dikit mo sa kanya. At saka yung wing mo. At saka yung wing mo. Ang galing. Doon. Good job. Thank you, Daddy Los. Salamat sa papuri. Dahil sa mga yan, sa mga kaibigan ko sa YT. Ko naman yun maibibigay kung wala sila. Hi Nicole, sarap Nicole. Ataw? Paldo. Wait lang ni Gala. Nakapin pa. Thank you, Lord. Thank you so much. Ang tagal ko na nag-work dyan sa bayan dati sa banda yung ano lang po. Nasa bangkita lang naman po ako, Daddy Los, nagtitinda. Wala po akong sariling pwesto. Sa ano lang po kami sa may Dumalay Street. Kung may papasok pasokan ng Quirino, ng Dumalay, galing Quirino. Quirino yung nasa highway. Pagpasok mo rito, Dumalay Street. Hindi na. Rambutan, may mais. Okay, baka magawin minsan dyan. O ba, Daddy Luz? Griselda, thank you, Ma'am Griselda. Ay, Sagaro. Ma'am Griselda, pasuyo naman po sa nakapin kay Daddy Luz Steve. So, word family yan po. Pasuyo naman po. Padigitan naman po, padigitan. Pasuyo lang. Mabait yan, guys. Daddy Luz. Alam niyo po eh. Bong! Ito na ang main channel ko, Sangkay Mark Jody. Sige, Sangkay. Sangkay sa gato. Please dikitan naman siya. Dikit kay Daddy Los sa kanyang main channel. SFP, Masa Parpor, thank you so much, my friend.
Mark for visiting. Disconnect, nakapin guys. Disconnect. Thank you so much. As a disconnect, Daddy Los. Hi, Akari. Thumbs up harang. Ay, thank you so much, Akari. Mixed vlog. Guys, pasuyo naman po sa nakapin. Pasuyo naman. Parang awad. Dikitan niyo po yung nakapin, guys. Pasuyo. Disconnect each other, guys. Wow, nilayo. Bong, bong. Bong, bong, bong. Ay, ako. Puro kayuda. Wala na nga nabinta. Ayun na pa, inisip mo. Saway ka. Yun yung kahapon yun. Ay! Wala na. Ay, mami, ganyan ka lang. Tapos na. Ayaw ka lang mas. Oo. Takali. Pera wala eh. Hirap ang pera eh. Takali, gana. Hi, Cruzalda, brother sa Hi, namaste. Namaste. Guys, thank you so much, guys. Pasuyo po sa nakapin po. Tayo Daddy Dos. Mahirap na nga tayo, lalo itong pinapahirapan. Yung mayaman, lalo yung mayaman. Kaya, Mark. Kailangan ko? Tatabi ka din. Ha? Ikaw ba, pantay ka ng pulis eh. Papayaro. Saan po? Sa dilaw? Sa Dilaw puti. Nice. Ano po yan? Tama niya. No, wala kang 70 dyan. Try ko, hanap ko pa rin ng more. Pwede, makakasantay. Ads Dance. Ay, Danmar. Hello. Thank you so much for Ayaw mo, nasarin nga. SFP. Hi, last night. Very sweet. Already in your life. Oh no. SFP, thank you so much, my friend. Danmar. Yes. Abdulera, shout out sa iyo. Ads Dan, thank you sa Gato Mix Band. Ads Sangay, thank you sa Lady Boy. Dapat paano nyo vertical pahaba kasi para may ads. Kaya pala wala tayong ads kasi patayo ang ating cellphone. Dapat pahaba para may ads. Guys. Hi, Jenna Ramos Mix Channel. Hello, kumusta po? Nasilip lang po ako sa iyong sa iyong live. Hindi po ako nag-ano. Mamaya try ko. Pakyawan na po. Sana huli. Nagkaroon si Tangkay dito. Tapos ko. Let me see your rambutan. Oh, may rambutan? Oh, it's
May rambutan. Vitamin guys. Ayan. I have a pile of 1, 2, 3, 4, 6, 8. 8 tumpok. Meron pa ako doon ito tumpok guys. Hi 13 viewers, thank you so much at 15 thumbs up. Hello everyone, good morning Papa Mark. Oy, thank you kabisi ko, kumusta? Parang ngayon ay ang sarap niyan. Yes. Hello. Hello, how much? Magkano? 400. Meron pa ako doon sangkay. Meron pa ako ito tumpok doon. Hindi ko alam kung ilan yun. 13 viewers, thank you so much. Kabisi ko buo. Magkano kilo? Ang mais ay 90 at 100 na puti. 100 ang puti, 90 ang dilaw. Almar okay, hello. Done to connect to Idol Daddy Los. Uy, thank you, thank you. Thank you sa gato for connect to Daddy Los. Kuya Almar, shout out. Ay, lagi naman ako bumubulaga sa live mo. Hindi mo lang ako pinapansin. Aray ko, anong hindi kita pinapansin? Dahil lang pa kita dito ng Lagi kita pinapansin, Kabishi ko. 12 viewers ay. Hi, Kabishi. Hali na. Bravo, Tats. Mawal ako'y nalilito ko. Maraming viewers in the house. Please double tap the screen guys. Kabishi. OMG. Nag-end ka na saan ka dito? Yes, and na ako. Okay. Rosalda, thank you so much, Ma'am Rosalda. Nakasubscribe na ako kay Daddy Los Kawaray. Oh, alam ko naman po yan. Ay, solid sword kayo. Matic po yan, nakasubscribe kayo. Plus ni Idol yan is Daddy Los. And na po Kuya B-Boy, sabi ni sa gato. Danmar Abelara, thank you so much po for visiting. So we're dyan guys, si Danmar. Pang lalaki ang pangalan. Pero babae yung ano. May hawak. Pili na po. Mais kayo dyan. Mura na. 90 at 100 ang kilo guys. Dahil may isa ate ah. Bravo Tats. Rambutan te. Kwenta lang. 14 viewers, thank you so much. Hi mine. Mario Pekalas. May isa ate, may isa. Mais, matamis. Masarap. Masarap ini. Pili na kayo, masarap. Masarap nga ni. Pili na kayo ate, mais. Mark, nakatambay lang si Matthew. Dinalagnat siya guys sa pipe. Tusog na rin. Saan kayo Matthew? Pagpagaling ka. Yari tayo dyan, B-Boy. Saan kay B-Boy, baka hindi ka pa nakatigil dyan kay Daddy Los TV. Sikitan mo yan, Sword Family yan.
Tita Aw, shout out Tita Aw. Morning Tita Aw. Morning Tita Aw. Shout out sa Binilan, Maria Pay. Sabi ni Tita Aw. Tao, thank you po. B-boy, boom. Hala, Tita Aw. Thank you po. Tita Aw, thank you so much. Kwenta lang, boss. Bili na kayo, guys. Mura na ni. Mura na ini, mura na ini. Oh, best best. Dami ko pong paninda. Get Wilson, mami, sabi ni Maria Pay. Mike, thank you, Mike. Danmar, hello, Tita Aw. Bili na kayo. Pesta rito, walang anong pesta rito sa bayan. Yung balik-balik, malungso. Ang pesta rito, walang saya. Wala man lang ka ano. Magpapesta pa. Benta ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20. Oh, no. Bili natin, mais. Grabe ang haba ni Rino kaya linagnat. Ay, Tatay Robin. Yari tayo dyan. Hoy, Biboy, ikaw umayos ka dyan. Aray ko, Tatay Robin. Yahoo. Tatay Robin. Tita Aw. Takot dyan si Sakuman. Siyempre, ginagawa yan. May work siya. Hindi natin. Mais. Shout out. Upload ko pala ngayon. Ay, kalat mo ng pera ko. Dami niya. Nagkalat man. Hindi ko pa na-upload. Yan pa lang po. Naka-premier. Shout out. Tingnan ko, mamaya. Shout out kay Kuya Robert. Solid subscriber na waray yan, guys. Rambutan kay Robert. Kala ka na. Tapos na yan? Oo naman. Huwag mo na ito bilhin. Ha? Sige lang sa'yo. Guys, subscriber ka yan si Kuya Robert. Comment ka, Kuya. Always followers. Thank you sa support, ha. Sige, ingat po. Ngayon, Kuya, upload. Naka-premier ako ngayon. Mamayang 11:30. Yes. Nanonood din si Kuya Robert. Unang kita namin yun, sabi niya. Ikaw ba yung nagbablog dito si Mark Jowaray? Sabi niya. Opo, ako po yun. Napapanood ko yung mga vlog mo, sabi niya sa akin. Napapanood ko yung mga vlog mo. Oh, sabi niya, thank you po. Panood ko nga yung paggagawa ng karet, ang pagpunta niyo doon sa Habana. Kilala rin niyo pala si Japper. Tita Aw, shout out. 6 million. 6,020,000. Oh no. Tahimik ang pesta rito. Walang saysay. Walang saysay ang pesta rito. May na naman yata dito maingay ah. Talo. Talo. Sablay nga natin hula. Sablay ang hula ko ah. Titignan ko lang. Kaya B-boy, shout out. Ito, mayroon dito kawawa naman dito sa... Guys, pasuyo naman po mga kawaray sa mga gustong tumulong sa tao na to. Wala na ng pamilya to. Wala nang nanay, wala nang tatay. Isa na lang siya ngayon. Dito ka papakilala nga kita para ito po yung wala na talaga to. Wala na makain. Hihingi na lang. Kawawa naman. Yan o. Wow. Kawawa yung bata na yan, mga kawaray yan. Nakikita nyo? Kawawa yan.
Malakas. Daddy Luz, subscribe down. Boom. Thank you, Sangkay B-Boy, sa pag-subscribe kay Daddy Luz. Welcome si Daddy Luz. So, kunin mo kayo na, na-styro ko. So, dali na. Go! Sumusunod sa akin. Yun na naka-styro. Dali mo rito. Iwan mo yung takip. Yung trapal. Gago yung lahat dyan. Bulbul ka. Ay, tutumpok ko dyan. Guys, so, kawawa. Nagbabaso. Nagmangalakal lang po yan. Nagmangalakal yung tao lang. Kawawa yung tao na. Wala namang gulang. Wala ng tatay. Thank you po. Salamat ha. Boss Marco. Tandaan. Tandaan nyo yung mukha ni Marco. Ano, ganyan talaga mga bilay na? Tandaan nyo yung mukha niya, tandaan. Tandaan nyo yung mukha ni Marco ha. Mag-ingat kayo dyan. Dating yan. Dating Marco pa rin ngayon. Time viewers, thank you so much. Hey Almar, shout out. Bibiroan lang kami ni Marco guys. Kasi makulit yung bata na yun. Tauhan yan ni Boss Jobin. Boss Jobin. Hello viewers, thank you so much. Busy si Daddy Los guys kasi nasa ata yan, nasa canteen. Yeah, pasyalan niyo yung live niyan minsan pag nag-live. Si Daddy Los. Makikita niyo yan nandun siya sa kanyang business. Live viewers, thank you so much guys. Sure, what's up? Loving viewers, thank you so much. Wala na akong viewers. Alan, Fitness, Fitness. Alan, official shout out. Thank you po sa harang din. Will, thank you so much, Will. Will. Harang, thank you sa harang. Thumbs up. Ay, thank you sa thumbs up po. Then, official, thank you so much. Then, official, baka hindi ko kayo nakakunin kay Daddy Luz. Pa kunin. Daddy Luz. So, with family. Good morning, host. Good sa loob. Sa again, official. Then, official, thank you so much sa pa-like at pa-share sa akong live. Thank you so much. Sino ito sa likod? Ay, Sagato, saran sa'yo. Sagato, nandiyan mga Len. Baka hindi pa kayo nakabibig dyan. Alan, sabi niyo, hindi ko. Guys, kayo dyan. May hindi na kaya. Huwag na kayo man.
So, really great hello from Len Official. Thank you po, Ma'am Len. Maraming salamat po sa inyong pagkariyan. 13 viewers. Po, Dan, Pilar, Pablo. Uy, thank you. Kay Kuya Almar Ugay. Salamat po kay Daddy. Thirteen viewers, thank you so much. Then official Yahoo Morning sa amin, Kuya Elmar Ugay. Kuya Elmar, thank you so much po. Pagbigyan at puso ko. Bili natin mais. Ay, sangkay grade, sir. Ano na? Nakabili ka na ng binili mo, sangkay? Ay, bili natin, pais. Rabutat. Rabutatat, rabutatat. Thank you, boss. Thank you so much, Pitao. Thank you po. Pili natin. May isa atin, may isa. Tita, good morning. Salamat po sa 13 viewers natin. Tita, baka may premiere po kayo, Tita Aw. Sino po may premiere po sa inyo? Magbaba po kayo. Drop your link, guys. Para i-pin natin. Please. Let's go! Ano? Tita Aw, Land Official. Anong sangkay? Sabi ko, nakabili ka na ba? Binibili mo? 14 viewers, thank you so much. Then official, hello, sabi ka po official. Guys, pasuyo po sa baka hindi pa kayo nakadikit dyan kay Daddy Dos TV. Disconnect po. Willie ko 8, Bonsol. Bonsol ko, sabi ni Willie ko. Will nasa bahay ka. Sagaraw, hello, Sagaraw. Ay, Bonsol. Please. Sabi ni Tapos. Tapos hindi ka na nagla-live ka mo. Barsaga, hello. May Bonsoy. Ate Graciaga, hi. Sapsagat. Guys, baka hindi pa kayo naka-like sa akin,
YouTube channel na lang guys. Puntahan nyo na lang yung channel ko guys. Kasi meron akong premiere mamaya. 11:30. Boss. Ate Grace, hi. Sabi niya sa gato. Tamberlay, tawag lang ako ng kalikasan. Mark Jowaray. Sige lang po, Kuya Elmer. Hugas ka ah. Nagugas ka Kuya Elmer ah. Kabus, hello. Wala ka bang work ngayon, Kabus? I got you. Hi, Idol Elmer. Hi, Kabus. Sige na. Rabutan, sulan pa guys. Alive ako. Yes, ang guys. Buti naman nakawin ako. Anong oras na? 10 o 25 na guys? 10:25, wala pa. Very. Oh. Time ice. Wait, kain lang. Kain ulit ako. Sige. Kay Bonsai. Tambay ka rin, sige lang. Okay, sagaro. Okay, great. Palitan natin guys ng kapit guys. Sige muna natin. Guys, baka may premiere po kayo, drop your link guys. Wala. Sayang. Wala na yung kilala tayo ni ate. Shoutout kay ate. Tatanong siya kung may pre-mice. Sabi ko lang po. Para si ate na nakapanood tayo. Iwan ko sa YouTube o sa Facebook. Pero mas yata sa Facebook, kilala tayo sa Facebook. Yung mga nakapalo ha. Kaya na po, uy, you got home. Thank you, yourself. Okay ka na, Will? Okay ka na? O 50% pa rin. Ayun. Guys, kain lang, bawal, mapas na. Mapas na. Maglagad tayo ng sisipa ng lata. Aray ka. Parang sa minutes. Commute ka lang, Will. Umuwi ka, Will, ng bahay. Galing ka sa trabaho mo, Will. Commute ka lang papuntang bahay. You understand me? Okay, Will. Sabi niyo, Bonso. Yun, ma'am. Nice lang sila. Well, viewers, thank you so much. Hi, shout out. Well, viewers, thank you so much.
Ano po, may boss mais, boss. Boss mais, eh. Kamutan. Bili natin mais, eh. Yung viewers, thank you so much. Natin mais. Natin mais. May mais na. Kabus, thank you sa kabus. Hindi ka na naglalag kabus. Kuya kabus, sabi ni Bonso. Bili natin. Hindi pa pumapasok ng sahod ko sa YouTube. Nakakaalis. Nadili man, nadili. Wala ang bin. Kalipapa na ba ito? Sabado linggo lang matao rito eh. Pag ganitong ordinaryong araw, wala. Iya, ma'am. Pag yan na disgrasya yun, tatanda na yun. Pasok yan, yan hanggang Bernes. Oh my pasok.
Kasahod ka na, Sangkay? Wala pa. Baka kasahod, Sangkay. Ano? Base? Pangalan. Okay, dito tinignan ko, wala. Walang laman. Kahapon tinignan ko rin, wala pa rin. Pero nag-send na sa akin yung ano, sabi yung ano, wasan. Yung email, wasan. Hindi ko lang alam, wala pa sa bank account. Ngayon lang yan, yun lang yung nangyari sa akin yan, na maabot na ng 24, wala pa rin. Kasi 22 madalas sa akin, lagi pumapasok. Ngayon, wala pa rin. Oh no. Yeah, ma'am. Tikor salda. Wala pa. Ako Grace, nakasahod na isang drum na ulan. Aray ko. Grace, ligo mo na yan sa gabos. Para mag-sahod ka ulit. Nalit ang pasok. Oo nga eh. Na-stranded yata, baka nagkabagyo rin. Hi Maria Pay, sabi mo po siya. Hi Pay. Nalit niya sa kay Grace. Kay Grace. Tatay Robin niya, first sahod yan. Wala pa rin daw. Yan ma'am. Nice. Tanda na. May bagyo daw kasi kaya nga. Kaya natin sa akin. Na-traffic. Naantok ka. Naantok yan? Ha? Naka-floating na yan, Sangkay. Check mo sa app. Baka mamaya tignan ko nga. Dala ko yung ano ko eh. ATM. Kahapon matuman. Oo. Ngayon matuman. Nangyari. Tanong ayos mo yun. Wala ka rin bibili. Takot ka ako. Ha? Ano ka tapos? Hindi ka na magtago. Maganda nga yung pwesto mo na yan. Tumalan talaga. Tumalan talaga. Ha? 140. Oo nga, 600. Kahit nasa isa ka lumabas. Ano po na yan? 4,000.
Malaki pa ang puhunan ko sa'yo. Bakit? Ano yan? Dalawang sako yan eh. Ay, tatlong sako. Kasama yung kasi. Ayan daw. Magkano na tatlo? Ano, nasa 4 Benta ko 600. Boarding viewers, thank you so much. Kuya Kabus. Sakay Grace, salamat. Sakay, ang presada, thank you po. Benta yan, 620. Kaya rambutan te, 50 lang. Rambutan ma'am. Rambutan te, 50 lang. Nice po. Ini nami. Nice. Sir ka nang inaasal na yan mo. Naghihintay lang din yun. Naghihintay, ikaw mauna. Patulan. Masisira lang yung buhay mo doon. Besta pero walang muna Oo nga, sobrang nagtuman. Ayos sa Access, Yahoo. Tagal mo naman ang Kuya Elmer. Kanina ka pa eh. Bakal siguro yung linabas. Kasalong Balikres. Dito nakaraang taon, hindi ganito ang pesta rito. Masaya. Sa tao. Napakabili. Ngayon, pesta. Walang nanimik. Oh no. Pesta ba? Walang maramdaman ha. Wala man nagpapakain. Uy, magpakain naman kayo yung paldo dyan. Kalibre man lang ng pagkain. Wala. Rambutan, 50 lang po, 50. 50 lang yan, sir.
Ay, Aljon Ocampo, shoutout sa'yo. Kumusta? Bumili pa ako ng sabon, laba bukas. Sige lang, Kuya Elmer. Shoutout bro. Shoutout din sa'yo bro. Morning bro, shoutout din. Si John Paul Remodo pumasok sa live ni Tunay na Buhay sa Europe. Anong ginawa niya ron? Nagpasaway. Aljon, shoutout. Anong ginawa niya Hindi ako nakapanood kay nanonood yung asawa ko, si Peng. Nanonood yung kay Tunay na Buhay. Ako hindi ako nakapasok. Nag-edit kasi ako galing yung balintawak kagabi. Tapos nag-edit ako ng aking video. Okay lang. Okay lang bro, ikaw, musta? Ito okay, hindi pa sumasahod. Elmer, okay. Pang lalaki na bili mong sabon, boss. Ala. What? Bakit pang lalaki? Gusto ko nyo. Ano? Oh. Pasko na. Buwan sa Pasko, hanapin mo kung tatalo ko. Pasko. Nagawa ko. Maiksi kasi. Maiksi. Mahaba yan. Will, where's Will? Pasaway nung nakaraan, live na yan. Tapos pumasok sa live ko. Hapon sinabihan ko. Anong sinabi mo? Morning po, Tatay Robin. Tatay Robin, anong gawa mo ngayon, Tatay Robin? Iboy TV, shoutout. Kabus, sabon na pang sagato lang. Ano yan, Black soap. Okay, 16 viewers, thank you so much. At 18 thumbs up, shoutout. Ano naman, may... Ay, rambutan light. Ito yung emblem mo. Boss, rambutan boss. Uy, baka naman, Pasko ngayon. Besta ngayon. Besta ng mga ano. Ano ba ngayon? Undas? Ano ba ngayon? Undas? Tao. Hindi naman, mais. Waray tao. Miss you, Will. Wow. Sagato lang ba? Yes. Sagato is Black Mamba. Wala, dito lang sa bahay. Maya-maya live ako 3 p.m. to 4 p.m. Okay. Famous talaga si Sagato. Yes. Ay, bye. Ang kay Grace, ang kay Matthew, ang kay Ma'am Casalda, thank you. Sabi nito na inabuhay sa Europa, parang may something nga daw, kaya di niya pinapansin. Mabuti hindi pinagmumura. Hindi pinagmumura yung One plate of rambutan, hala. 50. Something yung jump na. May kalog yung utak nan, kalog. Issue to B-boy. Will, okay ka na, Will? Hindi ka na sad? No sad, Will? You're okay? Grace, hala. Grace, ha? Where's Grace? Grace ay nagtatago na naman. Na-stress si Grace kasi wala pang sahod. Sa akin, hindi pa dumating yung sahod ko. Nagtanong sa akin yung bibigyan ko ng bigas na pang paano ko dun sa mga viewers ko. Saan na raw? Sabi ko wala pa, hindi pa ako suma. Oh no.
Sabi ko nga, pinagmumura tayo. Mabuti sinabi mo. Para i-hide niya yan. Boom, sa lahat-lahat. Ay, isang kay Macho, okay ka na? Di na masakit yung ulo mo? Wala ka nang lagnat? No sinat? Isang kay Macho, mag-live ka na. Maya. Ay, matagal. Mga ka pa pala. Ilang oras pa lang ako? 1 hour pa lang pala ako. Hi, Papa Will. Ay, Papa Sir Will. Mga 25 pasok sa yung sahod. Ha? 25, tagal naman. O baka 20, ngayon 25? Baka nga. Machu Boom, Sagato, from Will. Kabos, thank you sa Kabos ha. Si Kabos guys, napakasulit talaga yan. Grabe. Hindi naman nagla-live. Si Kabos lang ang hindi nagla-live sa atin lahat yan. At sa si Will. Matthew and Mommy's World, hello po, sabi ni Kuya Almar. Matthew, Miguel Salud po, 1 oras ka pala. Oo, 1 oras pa lang. Nora, sa oras start ng light, mga ano na ata. 9:45 yata na yun. Yun na boss, mais. Sa akin. Puro tingin sa akin. Oh no! 14 viewers at 18 thumbs up. Shoutout. Bukas na yun, 25. Baka nga. Pero check ko pa rin mamaya. Kasi yung sa akin talaga, madalas talaga, yung ilang sahod na ako, pang 5 na ata ngayon. Yung 4 na beses kong sahod, 22 lagi, pasok. Ay, pang-ano ko pa lang pala, pang-4 ko pa lang pala sahod ngayon. Sa puti. Sandaan ko. Ilang kilo ba? Dito mo ako. Wala mo. Kung hindi ka na. 80 na lang. 90 lang. Shiksha, shoutout. Hello. Yun na ate. Yun na ma'am. Meron ka naman kami na maganda dito.
Thank you so much. Good morning. Shiksha ba yung ano ba yun? Masalda, wow, Mark has poor salary in has YouTube in 2 years, hala? Yes. Kwenta. Ilang 2 years ang time. Maybe 3 years, ganun. Maybe 3 years. Blue pin. Okay. Can you give you pin, ano, moderator, please lang. Okay, kaya mo ka. Kahuli ka nito. Halika dito. Halika dito. Din, walang kainan dun din. Sa inyo din. Siksha, thank you so much for visiting, my friend. May moderator ka na, my friend. May Bonsoy Mix TV, shout out. Boy, shout out. Hello, shout out. May Bonsoy, hindi ka na papayak. Wala si nanay? Siya naka-duty? Andyan? Ano sa'yo? Ano to? Okay pa to? Bigyan mo ako. Bulok ha? Wala, walang bulok to. Tama yung nahulaan mo. No bulok. No bulok. Parang wala si nanay. So, ayun. So, sa kanya natin. Wala mo ba? Pagaling mo na ko yung ako. Wala mo man. Boy! $20. Maybe $80 in ano ngayon, $80. Maybe mga ano na lang. $20. May Bonsoy Mix TV, parehas na tayo. Ipapayag ito. Alright, so. Ruben. Shiksha, mayroon ka ng mayroon ka ng moderator. Bigyan na kita. Go. May moderator ka na, my friend. Sa akin, reading yung 44 pa ako lang. Baka hindi ako maka-computer ng sa October. Thanks God, okay lang. God bless. God will divide. Oh, don't bully ko. Bali ko. Hindi malabot lang. Sorry guys. Signal natin guys, malabot. Parang yung ano, yung nakikita ko rito malabo. Ano po, sampalin kita. Tirahin kita dyan, Marco eh. Si Marco pala utot. Marco pala utot. Marco pala utot. Marco pala utot. Yahoo!
Mark, how many your revenue for next month? Ay, $80. Sa akin, November pa sa akin. Kuya Elmer, oh guys, sasahod din po kayo niyan. Magsahod mamaya pag umulan, Kuya Elmer, sahod po kayo ng ano, batya. Malay nyo po, mayroong ano. Will your bunny still red eyes? Aray ka. B-boy. Grace. Will your bunny still sexy? Bakit? Ano, Elmer? Grace is sexy, not sexy. Oh, lucky. For $20 to complete your revenue mark. Grace, oh, look, Elmer. Kaya, Elmer, loko-loko ito, Grace, ha? Grace, loko-loko ka. Grace, loko-loko ka, Kuya Elmer. Sumbunga kay Will. Dali. Ulan nga dito. Nakasahod na ako. Kami din dito. Dito, ulan-ulan na rin. Kuya Elmer, mais. Nag-usap kami kahapon, Kuya Elmer, ni Project 89. Nasa live siya ni Tolwerdo. Nag-usap-usap kami ron. Pinag-uusapan namin yung about sa'yo. Sabi ko, tinanong ko si Project 89. Sabi ko, Sir, totoo bang solo lang talaga si Kuya Elmer? Sabi niyo, oo, wala kasama yun, walang asawa. Totoo pala. Sa ano pala. So, parang solo ka lang talaga sa buhay. Pag-usapan namin yung about sa challenge. Sino makasali. Hula-hula lang naman kami. Boss, bili na boss. Rambutan mo. Tirahe! Ano sila? Pesta ngayon. Kaya yung nangihingi ngayon, wala walang mahingi, walang pera eh. Ay, thank you Lord. Nadagdagan din ang benta ko. May 300 na ang benta. Boy, say si Ma'am Grace. Thank you, Ma'am Grace. By Ma'am Griselda pala. Thank you so much, guys. Charap. Walang bumibili. Charap. Walang bumibili. Mukha lang ako sinungaling, Mark Joe, pero totoo. Tao ako. Hindi naman, wala naman ako sinabing gano'n. Nag-ano lang ako, nagtanong lang ako, to, ano talaga yung, alam ko naman, naniniwala naman ako sinabi mo. Kasi siyempre, ano mo si Project 89 eh, mas kilala ka nun eh. Sabi ko, grabe naman, bakit walang asawa? Napag-usapan lang namin, ba't wala kang asawa? Gano'n. Namaritis ka pa nga. Tiboy TV, shoutout kaso kay Margie Official. Shoutout. Andyan sila sila kapakpak sa, Bicol pala yun. Boreas ka pala, sorry. 3 beses na ako nakarinig. Kila Project 89. Oo nga po, nagiinom daw kayo, malakas ka daw uminom. Natin. Bravo, Tats. Ma'am, na ma'am. May premier pala ako guys ha. Hindi ko babako na.
Guys, pasuyo sa ng apin, sa aking premier. 11:30. Easy lang naman yan, 30 minutes. 15 viewers at 21 thumbs up sa round. Hoy ka rin. Ano ba yun? Ngayon alam mo na, matotoo ang sinabi nila, hindi lang babae ang Martis, pati lalaki Martis din. Martis. Aray ka, Kuya Elmer. Hindi. Ano lang yan, Kuya Elmer? Napag-usapan lang yun. Hindi naman yun ano. Naan lang yun. Kasi nabanggit ni Project 89 na tinanong niya, sabi sa akin, Mark, kilala mo ba si Elmer Ugay? Sabi ko, po, kilala ko po yun. Kung nagkita na kami niyan, sabi ko, Toy Rambutan. Oh, okay, 350 lang to, Sangkay. You buy na, 350 only. Rambutan. Ay, 400. Sama mo na tong mais. Okay, ready? Ready! Bili na kayo, Chi. Bili na kayo, Chi. Hala. Hay, nakaw. Bili natin, mais. Gabang ah. Free corn, free rambutan, sana all. How much all? Oh wow. Oh wow, baka manosleep ka kung magkano to lahat. Puhunan ko nito, nasa 4.8. Baka maubos sahod mo. Diba? Ano daw? Pupuntahan ko sana sa linggo kaso uwi siya sa kapatid niya. Birthday ni Elmer sa linggo. Oo nga po. Hindi naman ako makapwede sa linggo. Kung Lunes na lang punta tayo kay Kuya Elmer. O Martes. Kuya Tatay Robin. Puntahan natin dyan. Maganda nga na pag-usapan nyo para yung mga basher ko lalo silang mag-aaral sa akin. Kaya mo yung basher, Sage will make it double boom. Sana all. Aray ka. Okay, sige. Martes, punta tayo kay Kuya Elmer. May bata rito guys, mabuli. Yan ah. Bata pa yan, mabuli na yan ah. Nasa posti guys. Nakawa yan guys. Wala nanay, wala tatay. Homeless. Kailangan dyan ng isa ako na lang Sabi ni Willow. Ambulance coming, fix B-boy, brain damage. Oh no. Yo, it's brain damage. Oh no. Will, magpa-monetize ka na, Will. Your channel, Will, pa-monetize mo. Sir, Will. Hala, Will, we have straight jacket. Maybe. Basta sabi ko sa inyo, kaysa 20 person dito sa... Basta sabi ko sa inyo, kasya 20 person dito sa kwarto ko. Lahat pahiga tayo. Ano? Pahiga o tayo? Pahiga tayo. Oh! Yeah, Elmer, di na kami dyan matutulog. Pupuntahan ka lang namin. Nadala kami dyan ng
Food trip tayo dyan, mukbang ba? Mukbang ganda yan, mukbang dyan, no? Will, I run away, boom. Pala. Why you run away, B-boy? Don't run away. May premiere pa ako, guys. 11 and 9 minutes. 21 minutes, guys, left. I'm ready. Timer. Boss, rambutan, boss. Ah! I never got it. No worries. Pupuntahan natin sa Martes. Oh, sige. No palipad, Mark? Yes. No problem. Boy, I'm okay. Hindi ko kailangan ng palipad. Kailangan ko kayo. Basta nandiyan kayo sa aking live, walang problema. Mag-dot lang kayo dyan. Kahit walang palipad, okay na yan. Don't worry sa palipad. Nakakahanap tayo niya ng taong magbibigay. Baka ay, Ate Army Capral, thumbs up down. Ay, thank you, Ate Army. Sabi mo ha, umayos ka. Oo, sabi ko eh. Sinabi ko eh. Ngayon, yung ngayon lang, araw na to. Sunod na araw, next month, next day, palipad ka. Ngayon lang. Wala akong sinabing huwag ka magpalipad. Ang sabi ko, ngayon, kahit walang palipad, okay lang. So, bukas, next day, palipad ka na, bahala ka na. Morning, Margyo. Ay, Ate Army Caporal, musta po kayo? We ka rin. Willow, si B-Boy loko-loko. Ano po? Ano? Bibili ba kayo? Tataob ko to. Ano? Bibili kayo? O itataob ko to? Hindi na bibili. Tawag ko na. O, tulungan mo ko dito. Dali ka. Dito. Yung ka ha. Hawak. Marot ka ha. Tungkos ka ha. Marot talaga yan si Marco eh. Ate Ern, may hello po. Shout out. Kabus. Thank you sa mga kabus. Willow, Mark, Lucky Home, 54 is next month. Wow! Sana. Ay, B-Boy, ikaw na magpuno niyan, wag si Will. Ikaw na. Marami ka naman pera eh. Ang laman niya si B-Boy, di nyo ba alam? Ilan na yung laman ng kanyang ATM. Paldo-paldo na yan si B-Boy. Anak ng kontraktor yan. Si isang kay Matthew naman ay may-ari ng kontraktor. Kami mga lang kami si Tatay Robin yung namin foreman. Mga walalay lang kami si Tatay Robin. Tatay Robin, di ba? Ala, nanay, Violeta, palipad you to my... Oh no. Nay, wag mo na subukan, nay. Maubos na naman ng Gcash, oh. Hoy, B-Boy, wala akong sinabing ganyan. Bahala ka dyan. Nanay, si B-Boy, loko-loko. Kay Matthew, thank you. Kwenta lang po yan, ma'am. Tamis yan. Ay, napakatamis po. Super tamis. Ang kumain yan, nasa ano pa? Ha? Dalawa? Saan? Ito? Sige, try British. Matthew, rest muna. Wag magdudot. Okay lang kami ngani. Huwag ka mag-alala sa amin sa kay Matthew. Kahit hindi ka magdudot, nandito ka pa rin sa amin, hindi ka mawawala. Ha? Alin po? Dalawa? Ito lang. Good ba lahat yan? Baka Ay naman. Ayun ang pinili mo, ba't yun kinuha? Good lahat yan.
Walang ano yan. Oo. Thank you so much. Okay. Naka 1,000 na ata to. Wala pa. 975. Oh no. Hirap maghanap buhay. Ay, tunay na buhay. Shout out. Nakahiga ako, di ako makalive guys. Naku, yari tayo dyan. Wala yung ano natin, yung maganda nating mami. Biboy TV, good morning. Mami ko, sabi ni Bonsoy. Army, boom, hello. Ay, kabus. Pag hindi nag-live si Sangkay Macho, next ka. Kaya. Tunay na buhay sa Europa, maraming salamat po. Salamat po sa pagbisita. Guys, this is Matthew. Tunay na buhay, Yahoo. Patusok. Guys, thank you. Okay, wait lang. Thank you. Guys, patusok daw sa ano, sabi na kami ano, tunay na buhay. Dan tusok. May premier kasi ako eh. Pin po kita, wait lang. Yan guys, i-replace natin dun sa nakapin. Tunay na buhay, Yahoo, patusok guys, thank you. Will you do live after Mark, please? Yes, Will, do live na. Na 5 inject ako si small trees. Iboy, I busy with laundry and home. Oh, take your time, Will ko. Ang basis, take curses. Si Kabus na lang. Kabus. Live ka, Kabus. Kasi si Kabus kasi madalang lang ito mag-live. Thank you, host. No problem. Guys, pasuyo po sa nakapin. Sa ating mabait na sponsor. Tunay na buhay sa Europa. Pasensya na ka na po. Hindi ako makarapunta sa iyo sa yung live. Kasi naging busy tayo. Ito tayo guys. I do my best to do my duty. Harang Yahoo, oy, thank you so much Harang. Oh, Will. Okay, take your time, boom. Harang Yahoo, thank you Kuya Elmar. Iba yata lang po ako napupunta. Daan, tunay na buhay sa Europa. Marami dito mapipistuhan pag sirado na sila yung mga may pesto. Ano lang naman, bangkita lang po kasi tayo. Dan, tunay na buhay. Ay, thank you so much sa inyo. Tunay na buhay sa Europa. Hello, Miguel of shoutout po. Tunay na buhay. Tatay Robel, shoutout. Tunay na buhay, pasensya na po kayo kung hindi ako nakapasok sa inyong live. Pero kagabi, nandun naman yung ano ko, yung partner ko, nanonood siya. Oy, shoutout. May ano to, sa iyo, ano? Shoutout. Diba may log ka ba? So, yung, dapat pasok ka sa live ko. Guys, ito si Kuya Mario. Shoutout kay Kuya Mario, may YouTube channel siya, nag-uumpisa pa lang siya. Suportahan natin mga kauray. Subscribe natin. Pasok mo minsan yung yung channel, yung ipin natin. Marami yan sila. Nag-uumpisa pa lang. Nag-uumpisa pa lang siya, pero uploadan mo lang ng-upload. Mamonetize ka rin yan. Pasok mo lang. Shoutout mo lang sa mga Boss Mario, shoutout. Bagyo TV. Nakita ko yung ano mo, yung comment mo. Nakita ko, kaya hindi ko pa inano. Nakita ko yung comment mo kagabi. Kasi nag-ano ko ng mga comments. Nakabili ka? Yes, yes. Pasok mo sa sunod ha. Si Mario guys, may YouTube channel na rin niya. Sabi ko sa kanya, pasok niya sa live ko susunod pag wala siyang ginagawa. Titinda yun, nag-pesto yan sila. Tatay Robin, unsan Pireda. Ay, Pireda karon. Dan nakakapin. Thank you po Ate Armin ko.
17 viewers ako. Wow, 17 viewers. Dami kong viewers ngayon ah. Sana all. Road to 20 viewers, guys. Subukan nyo. Subukan nyo. Tapos, wala galagi. Tambay sa balay. Unya, live akong tripping. Ano, alam mo Tatay Robin? Mag-live ka mga alas 12 kasi wala si isang kay Matt. Para hindi kayo magsabay-sabay ni Grace. Mga 12, mag-live ka Tatay Robin. Tatay Robin, you're hear me? Kasi wala naman si Sangkay Matthew eh. Hindi naman siya mag-live. Sangkay Matthew, magla-live ka ba ngayon? Hindi. Kasi kung hindi si Tatay Robin na... Oy! Dahil sa ina may blazing man. Sana all. Sana all. Eh, ma'am? May? Ano ba eh? Ta. Dito ka. Lang, 80 na lang tayo. Sana all. Umaga mo? Thank you, Grace. Sangkay Grace, thank you sa pakulay. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, di kailangan magparinig yan. Bahala na sila. Will follow up. Opo, Ate Armin, kampo. Boom, Grace. Thank you, Sangkay Grace. Salamat sa pakulay. Boom, wag maingay. Tara, Robin, ganda. Shout out. Tatay Robin, gandang tanghali. Bakit nag-delete ka, boy? Ano, Will? Ano yun? Boom, ganon. Okay, sige. Welcome, Sangkay. Welcome po. Will, follow up. Boom. Opo, Ate Army. Welcome po. Wow, mahal ko daw. Wow, mahal ko daw, sabi ni Sir Will Grace Francisco Yahoo. Tatay Robin, go, patambay. Po. Wow, boom. Wow, thank you. Thank you, Will. Tangay may, Matthew, di ka ba mag-live ngayon? Kasi kung hindi ka mag-live, pag-living ko si Tatay Robin. Manix ko sa akin. Okay lang po ba? Okay lang ba yun? Hindi naman mag-live si Will eh. Okay lang ba Sangkay B-Boy? Kung hindi mag-live si Sangkay Matthew or si Will, si Tatay Robin ang panex ko para hindi magsabay-sabay yung dalawa. Ayun yung tatlo. Sige po, 12 PM live ako. Thanks. Will ha? Elmer, joke lang. Sabay bawi man. Wag na, okay lang yun. Sa ano lang yan? Ano lang tayo dito? Family. Boom, Yahoo Will. Okay. Okay, we are all free, Mark. Eh, sorry ka. Pwede ko yung maayos ka dyan. Ano? Ano? Tingin. Dawak ka. Damot mo naman. Ano na? Wala akong pambili. Pambili lang yung hindi ako sabi sa classmate. Okay lang, okay. 80 lang po. Hindi tayo magbalan, sir. Isang piraso lang. 25. Six minutes sleep, guys. Meron tayong primer. Kung na yung nabuhay sa Europe, maraming salamat. Wow! Sa YouTube. Rosalda ko, shout out. Almar Ugay, boom. Ay, hindi na. Nabasa ko, Sir Will. Will ko, love. Rosalda, Kabus Official, B-Boy. Ano yan? Ano ba dinilit mo, B-Boy? Yeah. Bakit ano dinilit mo, B-Boy? Guys, pasuyo po ako sa ano.
sa naka-pin. Kasi may premier tayo. 11:30. Team viewers, thank you so much. Ano yan sa kay B-Boy? Tingnan. Drama ko, kunti na lang. Sobrang bili. Benta ko, wala pa 1,000. Sobrang bili nga eh. Paligo muna ako sa guys. Sige lang Grace. Salamat sa pakulay ah. Yan tusok tunay na buhay. Hindi mind. Sino ito? With Jing. With Jing, shout out. With Jing ba? With Jing nga. I'll give you moderator my friend. Tunay na buhay. Maraming salamat po ah. Shing, Yahoo. Shing ba? Ah, Shing. Kala ko labo na yung mata ko ah. Shing, Yahoo, shout out. Tunay na buhay. We love you. Boom. Sabi. 4 minutes clips guys. May premier tayo. Dalawang beses pa si Will na gano? Nagpa-bat? Bakit 2 beses nandito? Member tsaka yung ano? 5 gig. Thank you, Will, ha? Hindi ko mabasa yun. Bakit kasi ang liit naman kasi niyan? I give you moderator with Shing. Ano to? Shing to? With Shing TV. Aray ka. Bobo. Bobo. Bobo mo, Mark. With Shing TV. Siguro sa morning po. Oo. 2 beses. With Shing TV, yan host. Sorry guys, pasensya na po kayo, malabo yung mata ko. Sorry po. Tatay Robin 2.0, shout out. 5 gift, oo nga po, nakita ko ngayon. Thanks with Shing TV, welcome. Sabi ni Tatay Robin. Guys, may premier tayo. 3 minutes left na lang guys ha. Kasi end ko na namin guys. Thank you so much sa inyo guys. Wala pa itong 2 hours. Ano pa lang ito? 1 hour and 40. Okay lang po. Thank you so much po. Salamat po sa pagpasya. Dati dikit na pa pala ako sa iyo. Oh. Yung channel ko to. Oh, dikit na yan. Bob! Yan o. Tagal na pala ako nakadikit sa iyo. Okay. Will, thank you so much, Will, sa pag-gift mo, ha. Thank you so much, Will. Bache. Okay. Thanks so much, guys. Guys, yung nakapin po si Tunay na Buhay, pasuyo po. Hala. Yeah, boss, may 2 minutes left, guys. May promo tayo, guys. We'll buy Mark Rambutan. Ilang tumpok na lang ito, sangkay? 6 na tumpok na lang ito. 2 rambutan.
12 viewers, thank you so much. Guys, premiere na tayo guys sa premiere. Guys, premiere po, premiere. Nasa premiere na ako guys. Guys, premiere po tayo guys. Pasuyo doon tayo sa premiere po. Guys, 90 lang po. 90. Guys, lipat po tayo sa premiere ko guys. With Shing TV. Lipat po tayo sa premiere ko, naka-premiere po ako. Mag-end ako sa live ko. Guys, lipat tayo sa medyas. Kasi medyas mabaw. Sa 11 viewers natin dyan, lipat tayo sa premiere ko mga moray. Lipat po tayo sa premiere. Kaya nandito na sila, Will, B-Boy. Sa kay Matthew, nandito na sila. Lipat tayo guys, mag-end na ako. Pasuyo po, pasuyo, mga karat, pasuyo. So guys, babay na, babay. Dahil na dito sa aking live. Maraming salamat po sa lahat ng palipad at pumasok sa aking live. Thank you so much po. Ingat kayo lagi. God bless. 8 viewers natin guys. Punta tayo sa premiere ko mga kawaray. Pasuyo po. Tunay na buhay sa Europa. Maraming salamat po sa pagpasyal. Ano tayo? Bye! Thank you so much po sa 7 viewers. Walang utang sa pesta na din. Bye-bye na, bye-bye. Salamat po sa inyo.